Sa himig ng pananalig at pagmamahal, isang paanyaya ang aming inihahandog. Ito ang Balayang Malugod kang Maria, isang programang nakatuon sa dakilang papel ng mahal na ina sa ating pananampalataya. Dito'y sabay-sabay nating pagnilayan ang kanyang kabanalan, ang kanyang oo sa Diyos, at ang kanyang patuloy na paggabay bilang ina ng simbahan. Sa pamamagitan ng dasal, kwento at aral, muling dadaloy ang biyaya ng kanyang pagmamahal. Halina't sumali sa aming talakayan, dito lamang sa Balayang Malugod kang Maria. Malugod na araw po sa inyong lahat at naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ito po ang inyong kakaluguran Doris dito po sa Archdiocese Radio Station ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM para sa programang Balayang Malugod kang Maria tuwing ikatlong Sabado ng buwan, alas 10 hanggang alas 11 po ng umaga. Ako naman po si Sister Net na makakasama nyo din ng isang oras para sa ating pagbabahaginan ng mga karanasan tungkol sa ating pagsunod sa ating modelo na si Maria. At tayo po ngayon ay nasa third episode kung saan ay pag-uusapan natin ang inspirasyon ng ating mahal na Birheng Maria sa kanyang pag-aalaga at pagtuturo. At eto nga, i-connect po natin ngayon sa ating New Year celebration, no? Last January 1, ang Mother of God o Ina ng Diyos. Oo nga, no? So tama-tama, no? Opo. Parang gandang simula ng taon, 2026 January, ito yung topic natin. And Yes. remembering, no, recalling yung ating naging guest last, no? No, Si Brother nag-closing naman, Santi, yung taon, no? yes, Si Brother opo. Santi na kitang-kita mo, no? I'm sure yung na-highlight doon is hindi lang para sa babae ang paglilingkod, no, ang debosyon para kay Maria. Even dito nga sa ating bayan or dito sa Pampanga, ang lakas ng debosyon dito kay Maria. At kung makikita ko dun sa krusada ng VDLR, anong nangunguna talaga dito mga boys, no? Yes po. So ayun, napakaganda. At ang kwento ni Brother Santi ay naging magandang inspirasyon sa mga, lalo na sa kalalakihan, no? Nang akala nila kapag meron kang bisyo. Yun kasi yung highlight niya. Nasa akin na po lahat ang bisyo, sister. Bago ako nagkaroon ng devotion. And it turned out, grabe, no? 180. Ika nga, no? Na talagang after that, nakita din natin na hindi siya ganun kadali. No, sister? po. Sa kanyang kwento, nung una, hype. Yes, wow, magbabago na talaga ako, no? Para sa asawa ko, para sa aking mga anak. Pero ang dami pang sumunod na tukso, no? So, totoo. kailangan ihanda natin ang ating sarili na kung may mga times na gusto natin palang magbago. Dahil tayo ay, of course, na-inspire sa isang, of course, sa tao, sa message man niya, sa homily. Hindi mo i-expect na lagi ka na lang nasa cloud 9 at hindi ka na Yes po, tama. makakaramdam ng tukso, no? Sa kwento ni brother. Medyo mahaba-haba pa yun, no? And of course, it takes prayers, Tama. sacrifices, and of course, yung sacraments. Ang ganda, no? Sige, sis, medyo na-diretso ko. Kaya nga, oo. Hype ako dun sa, kasi palibasa, kasamahan ko yun sa organisasyon. Kaya, Tsaka talagang nakaka-inspire po, no, yung naging buhay niya parang pang telebisyon, para pang maalaala. Akala ko nangyayari lang yan sa mga napapanood ko, no? Pero yun nga, talagang maraming taong nakakaranas ng ganyan. Pero yun nga, sa tulong ni Mama Mary, talagang nagbago. Nagbago ang lahat. Ayun. So, muli maraming salamat, Brother Santi, na ikaw ay nag-share, no? Kaya nga, it takes courage, no? Para maayos ka na ngayon, eh. Pero para balikan mo pa yung nakaraan mo at malaman pa ng tao, ay, ganun pala si brother noon, no? Medyo kailangan ng tapang, no? Ng lakas ng loob para humility, actually, Yes. no? And isa yun sa, Bertudes. Yung Bertudes, paboritong sabihin nyo ng ating guest. Yes, so, no? Yes. Nakaka-excite. Yes, no? at of course,
At sa ating programa ngayon, no, mas lalo pa natin makikilala ang ating suki. Ayan, gagamitin ko yung term na suki, cisnet, kasi talaga naman. Ito kasi din yung kagaya ni Brother Santi na yun nga, yung yes, no, nangyari sa kanya. Ito din, sobra pa yata sa yes. Yung kanyang yes, double S. Kasi yung dulo ng pangalan niya, S din. Ayan. At isa siyang miyembro ng Kakaluguran community natin, Sister Net, no? Mapagmahal din siya sa kapaligiran at marami pang iba. Sabi nga, Sister Net, no? All around yata, nagiging all around ang mga tao. Kapag ka ikaw ay mayroong malalim, no? Ginamit ko yung term, malalim na debosyon kay Maria. No? Kaya samahan niyo po kami dito sa aming usapan tungkol po sa pag-aalaga at pagtuturo na ang pinaghuhugutan ay ang debosyon sa ating mahal na ina. Oo nga, tama po yun, no, Sister Doris? Parang nakaka-excite, no? Kasi talagang familiar na familiar siya sa akin. Oo, pero syempre, bago ang lahat, at inaanyayahan muna natin ang ating mga tagapakinig na sumabay sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ama naming mahal, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Gabayan mo po kami sa aming pagtalakay at pagbabahagi ng pananampalataya. Naway maging daluyan kami ng pag-ibig, pag-asa at liwanag ni Kristo sa pamamagitan ng halimbawa ni Maria na kanyang ina. Ipanalangin mo po kami, mahal na ina, upang ang bawat salita ay maging biyaya sa aming mga tagapakinig. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ang banal na Espiritu, Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kawaan mo po kami. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po, Sister Net. At of course, imbitahan natin sila para sa mga nais, no? Magpadala ng mensahe, greetings, or katanungan tungkol dito sa ating talakayan muli. No? Ito po ay ang pag-aaruga o pag-aalaga at ang pagtuturo. Maaari niyo pong ipadala ito sa ating mga text line numbers para sa Smart 0918-351-8282. At para naman sa mga Sun subscribers, ito yung 0942-357-4268. Halina't manood, ma-inspire at makipagkwentuhan na din sa amin via online mga kakaluguran. I-like, follow, and subscribe nyo lamang ang ating mga social media accounts, mapa Facebook, YouTube, TikTok man yan, just search 91.9 Bright FM. At para po sa mga nais tumulong sa ating radyo sa pamamagitan ng donasyon, maaari niyo po itong ipadala through GCash account 0905-319-4871 na nakapangalan po sa ating station administrator, Father Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po at ibalita po natin sa iba pang mga kasama, kaibigan at kakilala na mayroon tayong radio na nakakatulong sa ating buhay pananampalataya para lalo pang dumami ang ating mga kakaluguran o kaibigan. Yes, maraming salamat, Sister Net. At ito na talaga. Ito na talaga. Ipapakilala na natin ang ating guest na malamang sabi nga ni Sis, no? Kilala na niya. And of course, pati ang ating mga tagapakinig. Walang iba, kundi si Mrs. Agnes Dizon. Ayun, gusto kong sabihin ang kanyang middle name. Kasi syempre, proud na proud ang kanyang pamilya. Capital? With a B. Yan, of course. Ano nga ba yung binibig, Sister Agnes? Pero hindi sa amin yun. Yun ang gusto kong madinig no? Talagang big time, no? And of course, dito siya nakatira sa San Juan, no? Santo Niño, City of San Fernando. At of course, pabayaan natin si Sister Agnes, no? Baka sumobra daw kasi yung aking intro sa kanya. Kumustahin natin siya, dagdag na rin yung dagdag na information tungkol sa kanya. Hello po, Mama Agnes, kumusta po kayo? Magandang araw po. Mabuting-mabuti po sa awat grasya ng Panginoon. At lalong-lalo na po sa gabay ng mahal na ina natin na si Inang Maria. Palagi po yung, parang siya na yung nanay natin. Talagang siya yung nanay natin.
talaga po siya yung nanay natin, Mhm. Mother of God, at mother na rin natin. Mhm. So, ako po isang miyembro ng Legion of Mary sa aming parokya ng Santo Niño. Public, retired public teacher, retired public school teacher po. May bahay at ina ng 2 poging anak. Ayan. Talagang, iba talagang nanay, no? Aha. Kaya nga po, sabi po nila yung nanay talagang sila yung unang magsasabi na ang pogi, Ang bait. ang bait at saka ang ganda ng anak. Yes. Mhm. So, ulitin ko po, ina ng 2 poging anak na lalaki na nagmana sa kanilang ama. Bakit kaya yung iba nagmana sa akin, no? Yung sa kanya, sa tatay. Sa tatay. Kasi siguradong ang bait, no? Proud, proud wife si Sister Agnes. Nagmana sa tatay kasi talagang mabait na mabait sila. Yun nga po, yun. So, isang maganda at magrasyang araw sa atin. Baka humaba-haba pa yun. Magrasyang araw po sa ating lahat. Ayan. Salamat po. Thank you po. At mamaya po, mas lalo pa natin makikilala at makakarinig pa tayo ng ibang information tungkol kay kakaluguran. No? At syempre, bago natin ipagpatuloy ang ating talakayan, ay pakinggan muna natin ang ilang paalala at isang awit. Huwag kayong aalis, magbabalik po ang Balayang Malugod kang Maria. Kakaluguran, ang radyo ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, ay malugod na tumatanggap ng anumang tulong na inyong nais ipaabot. Ang bawat halaga na inyong ipagkakaloob ay makatutulong ng malaki sa pagpapatuloy ng ating misyon na maipalaganap pa ang mabuting balita ng Panginoon sa pamamagitan ng radyo. Maaari niyo pong ipadala ang inyong tulong sa mga sumusunod na account sa GCash number 0905-319-4871 under the account name Joseph Mary D. Bacay, sa BPI account number 8810-012049 na may account name na RCASF 91.9 Bright FM, at sa BDO account number 0062-9801-7632 na may account name na The Roman Catholic Archbishop of San Fernando. Ipadala lamang po ang confirmation receipt sa ating Facebook page, 91.9 Bright FM, para ma-acknowledge ang inyong tulong. Naway pagpalain po kayo ng Panginoon. Maraming salamat, at ito po ang inyong kakaluguran, Reverend Father John Paul C. Morales. Kakaluguran, are you looking for a powerful way to boost your brand and reach more customers? Here at 91.9 Bright FM, we got you. Don't miss the most affordable and effective radio advertisement with us. Let's connect together and amplify your success. For more details, message or call us at 0905-319-4871 or email us at asf.radio.mktg@gmail.com. Your next customer is just listening.
Nakatutok pa rin po kayo dito sa ating programa, dito sa Bright FM, ang Balayang Malugod Kang Maria. Kasama niyo pa rin po dito po sa booth, of course, ang inyong kaluguran Doris, si Ma'am Net, and of course, ang ating guest si Ma'am Agnes. Thank you, sis. Simulan na natin ang kwentuhan kay Ma'am Agnes. Ready na yan. Ako, si Sir Agnes, no? Unang-una, ika nga, ayan, super, no? Super duper, no? Saya kasi alam namin kung gaano ka-busy. Actually, nung ina-arrange natin yung schedule, meron kang appointment ngayong araw na to, no? Pero dahil nga siguro sa lakas sa iyo ni Maria, sa lakas mo kay Maria, talagang pumayag ka na makasama namin ngayon dito sa ating programa. So maraming salamat. At Sir Net, no? Anong una natin tatanong kay Ma'am Agnes kaya? Ayan. Siguro yung simula. Oo, Ma'am Agnes, kailan po nagsimula ang iyong pagiging Marian devotee? Kung talagang yung the very first, kasi 10 years old pa lang ako. Member na po ako ng Legion of Mary Junior. Talagang 10 years old po. Ano pa, Ay, grade 5. nakakatuwa naman ako talaga dyan. Grade 5. Kaya nga yung siguro yung puso ko dahil naging teacher ako. Tapos yung puso ko ngayon sa mga bata nga. Kahit meron kang ibang trabaho, kasi nga we believe that the children are the future of our land. At as well, they are the future of the church. Okay. Pag wala na tayo, sabi ko nga, pag wala na kami, kayo naman. Kaya nga po siguro yung kung paano ako nahubog noong Younger Legion years. of Younger years ko bilang Legion of Mary. Yung parang yun ang gusto kong ibahagi. Maging legacy man natin Yes. through in our faith to Jesus through Mary. So tsaka po talagang hindi natin, we do not worship Mama Mary. Siya lang ang nagiging daan sa kanyang anak. 'Di ba? Walang anak kung walang nanay. Wala po si Jesus Christ kung wala yung magnificent yes ni Mama Mary. Kaya siguro yun, during my younger years, ganun yung mga natutunan ko sabihin ko po yung ando na siya sa heaven ngayon, si Apong Nene. Ayun, siya ang nagmulat sa inyo ng inyong devotion, no? Siguro at this point, no, para na mas ma-appreciate, no, nung kanyang mga araw-araw nakasama sa pagrorosaryo, no? Happy viewing kay Chelsea, no? Hello, Chelsea. Ayun, ganun din kay Brother Pao, nasa na sila, wala pong pasok. nanonood na sila sa iyo, Wala sis. po silang pasok. Ayan, okay. So, ngayon, Sister Leonet, meron kang tanong kay Ma'am. Ma'am Agnes, paano ninyo nakikita si Maria bilang huwaran sa inyong pagiging ina ng 2 anak ninyong lalaki? Wag po kayong magalit, Ay, kasi sabi nga po ni late Reverend Father Marius Roque, wag lang natin daw sabihan na Maria. Inang Maria. Kaya Inang po Maria. kanina, Inang Maria. Pasensya na po. Inang Maria. Yan pong kanyang mga virtudes, the 10 virtues of Mary. Bilang siya. So, doon po ako, yun po yung aking mga nagiging gabay. Siguro mula pa po noon. Mula pa nung kabataan ko. Kaya siguro ganito ako ngayon. Unang-una yung deep faith to God through Mary. Bakit palagi po nating sinasabi na through Mary? Kasi nga po, nakakabit na. Sabi nga, they are inseparable na yan. Si Jesus, at saka po si our Lord Jesus and si Mama Mary. Kasi nga, kahit na po sa atin, in our life, ay yung everyday life natin, between nanay, tatay, and si anak. Hindi sila didiretso kay tatay, kay mama muna, yung ganon. So yung bang
pagkakaroon ng yung sinasabuhay at nagiging gabay yung mga virtues ni Mama Mary. Katulad ng yun nga, the faith to God and constant prayer. Hindi lang prayer, constant prayer. Parang kasama mo na siya. Sabi ko nga sa aking mga junior LOM na every minute of your life, pwede kang mong kausapin si God through Mama Mary. Pwedeng kausapin si Mama Mary. Ganon. Kahit anong ginagawa mo, you can pray. Kaya nga, constant prayer. Hindi lang yung morning, kahit kailan. Kahit nga, tapos may nga nagtanong sa akin, Ma'am, sister, kahit nandun kami sa CR, oo, pwede. Kaya bang nag-ano ka, yun ganun po, no? So, bilang ina nga, at bilang ina ng aking bilang mga lola ng mga, nakikiapo pa lang po ako wala pa po akong apo. Sabi ko sa kanila, mga apo ko. So, bilang ina, bilang parang lolang na nga ng mga bata dyan sa simbahan, yung uulitin ko po, malalim na pananampalataya sa Panginoon, yung prayerful, no? Constant prayer, tapos charity ni Mama Mary, humility, tapos obedience po, yung wisdom, yun, hindi lang basta't wisdom, divine wisdom, nakaangkla po sa ating Panginoon. Tapos yung pong, ito po yung medyo self-mortification. Yeah. Yun pong, kahit nahihirapan ka, andyan pa rin. Kasi alam mo, hindi bibigay sa'yo. Yung pag ganun po, bilang pamilya, sino yung unang masasaktan kapag nasaktan si your child? Siyempre yung nanay. So sabi ko, yun pong iniisip ko talaga dahil nga po siguro devotee ako ni Mama Mary, din man ibig sabihin na so when you say devotee, yung iyong paggawa through Mary to Jesus na yon. Siya yung nagiging susi natin. Sabi ko, si Blessed Virgin Mary, pareho nating tao. Yung mga dinaanan niya, dinadaanan mong pagsubok ngayon, mas pa sa dinaanan niya Sabi ko, yung Seven Sorrows of Mary naman, yung Mama Mary naman ang aking doon. Kung kayo po noon, maliit pa lang ang inyong anak, sinabi na siya ay dadanas ng doon pa lang ay meron yung pang mga iba pang sorrows niya nung mawala, yung ganon. Sabi ko, yun nga, sabi ko nga, nakwento ko po noon na parang gustong-gusto ko palagi doon sa kubo. Kasi doon, kahit kausapin ko si Mama Mary, kami lang dalawa. Hindi nila, sinong kinakausap mo dyan, yung ganon. Yun po. So, bilang isang ina, the 10 virtues of Mama Mary, at saka yung 7 sorrows, doon po ako, yun po yung aking mga gabay sa buhay namin bilang pamilya. At sigurado po, kung ganun din ang gagawin nyo, parang walang problema. Kahit nandyan lang, andyan ka lang, problema ka lang. Si God malaki. Tapos meron pa akong meron pa akong kakampi, si Mama Mary. Siya ay, tawag doon, she is our intercessor to God. Kung meron kang problema, sabihin mo, kaya, Birhen Maria, ipanalangin mo kami. Yes. Ganon. Ayan. And syempre, dahil ito yung mga naging gabay ni Sister, ni Ma'am Agnes, sa kanyang pagiging ina ng 2 anak, siguradong ito din yung pinapamana niya, sa kanyang of course, sa kanyang mga anak, na habang lumalaki sila, gabay niya yon at the same time,
ito yung pinapaalala niya, "O, mga anak, no? Maging humble kayo, mapagdasal kayo, and syempre lahat na naman nabanggit niya. Syempre, babanggitin ko na rin si Hello Nash, kasi alam ko isa rin yun sa estudyante mo, no? Si Nash, no? At of course, no, sa inyo pong karanasan, no? Syempre, isa kayong, syempre, guro, isang ina, no? Paano po nakatulong, Sister Agnes, itong devotion nyo, no, para dun sa pag-handle netong mga challenges na napagdaanan nyo? Kasi definitely hindi yan madali. Opo, bilang... Sa inyong karanasan, no, paano nakatulong yung inyong debosyon kay Maria sa pagharap ng inyong pagiging ina at siguro pagiging guro din po? Sa ating pagiging... Ayun po. Ayun nga po. Yung... Doon lang po ako nakabase. Doon sa 10 Virtues of Mary. Kasi nga, kung iisa-isahin mo yon, hindi naman ibig sabihin na lahat ng yun ay nagagawa ko. So, at saka kung minsan tao tayo, lalo na yung siguro dahil sa aking kung paano ako nalaki, yung kahit hindi sundalo si tatay, parang sundalo yung ganon. So yung disciplinarian. So kahit na disciplinarian ako, alam naman nila na para sa kanila. At meron muna akong adlib. O ito hindi para sa akin, para sa inyo, ganun. O wala tayong ikatlo. Isa lang, tapos pangalawa yung ganon. yung parang tough love yung akin. Pero yung tough love na yun, sabi ko, doon kayo matuto. Doon sila matututo. At sabi ko, meron din akong mga pagkukulang. Pero yung mga hindi nakaangkla yung aking buhay, nakaangkla ang everyday life ko, pati na sa pamilya ko, doon sa 10 Virtues of Mary. Hindi po tayo malilihis ng landas. At yung parang struggle mo, parang ang dali niya. Pag nasabihan mo at na alimbawa doon sa mga bata kung paano yung iba, sabi nga po nila iba yung bata ngayon. Pero ako ang sinasabi ko po, kumbaga kung minsan sabi nila I beg to disagree kasi andun din sa matanda yan. Kung paano po natin sila i-hone o kung paano, kahit alam nila na pinagsasabihan mo para din sa kabutihan nila. At kasi ngayon, ano po natin ay parang yung mga bata ngayon, hindi sila nahihirapan. Yung andun na lahat, andyan na yung ganon. Tayo pong mga, tawag po sa atin kasi, yung mga baby boomer po nakatulad ko, kasi nag-start tayo dun sa bago mo makuha, paghihirapan mo muna, kaya tapos yung mga problema, pag-handle ng problema, yun nga po yung palagi kong dinadasal. Sana yung mga bata ay ma-open up ang kanilang pag-iisip, ang kanilang puso tungkol sa deep faith to God. In any, yung tungkol sa ating pananampalataya. Para nakaangkla sila yung konting problema lang, hindi nila makakaya. At nandun pa rin po iyon sa ating matatanda, sa pamilya po natin. Ang pamilya, kasi the smallest unit, sabi nga of the society is the family. At iyan nga po yung diyan din po nakaangkla ang buhay, ang magiging buhay ng anak natin. So tayo pong mga magulang, kahit na busy po tayo, wag po nating, basta palagi ko nga pong sinasabi yung 10 Virtues of Mary. Yun pong, yung wag nating kalimutan doon yung tayong, para sa atin ito mga magulang, self-mortification. Kahit na nahihirapan ka na, kasi nandyan ka eh. Ikaw ang magiging gabay. You are not only a provider, but ikaw yung gabay. Ano po yung gabay na sa Kapampangan yun?
Kapampangan. Yung Ayan. ita mo pong ita mo pong Ako may taga... sasagot sa nakikinig sa ating Kapampangan. Opo. Ita mong taga-akay. Inaakay natin yung ating pamilya papunta kay God, to God, to Jesus, through Mary. Kasi nga, alam natin na yung mga ina, malambot ang puso pag nandyan na sa tungkol sa pamilya nila. Ay ako, kapag nandun ako sa katwiran, kahit nasan tayo mapunta, kahit sa korte, dadaan. Pero kapag punta na po tayo sa anak at sa mga ibang yung Malambot ang puso. Opo, yung sa mga bata. Tapos yung sa mga nahihirapan, sa mga nangangailangan. Kahit nakita nila yung ganito ang tsura ko na parang yung hindi ka makapagsalita na sa harapan ko. Pero pag merong nang lumapit na nangangailangan, talagang laglag na yung laglag yung luha. Yeah, so, naalala ko tuloy dahil, di ba sa tanong ni Ma'am Leonet, ni Sister Net, papaano yung handling, no? Yung sa mga challenges. Dalawa yung anak mo, Sister Agnes, no? Opo. Na-experience nyo ba yung, syempre, minsan kinukumpare, dalawa yung anak, at magkaiba yata yung anak mo, isang ganito. Paano yung handling nung comparison? And at the same time, na-experience mo ba yung pinatawag ka sa school? Di ba? Na kasi yung pong anak niyo po kasi malikot sa school, o kaya naman po nakapag-away po yung anak niyo. As, of course, as devotee, paano hinahandle ng nanay ito? So far po, Bait talaga. opo, hindi po ako nagkaroon ng problema. Tapos sabi ko nga sa aking mga inaalagaan, hindi ako nagka-problema sa aking mga anak. baka sa inyo aking mga apo dyan pero hindi ako, ito yung ko sa kanila, andito na kayo sa loob, hindi na kayo makakalabas. Hindi ako, ang tawag po doon, yung Pagka nasa loob ng classroom. kahit nasa yung sa aking mga anak, so far wala naman pong problema. Pinapatawag po kami dahil sa commendation para sa kanila. So, yun. Meron po ako medyo kasi nga po lalaki 'yon. Tapos Opo. hindi sila nga yung parang lapitin ng babae. Kahit lapitin ng babae, yung kasi nga nakikita nila yung humility, nung pang sila. Magandang ugali kasi. Nung Opo. pang mga bata pa po sila, yun nga sinasabi ko, mababa ang loob natin, mapagdasal tayo, yun nga makukuha mo pa sila hanggang sa elementary. Na sabi ko, the family that prays together, stays together, through the intercession of the Blessed Virgin Mary. Yung ganun. Yung medyo gusto ko pong yung para matawa naman po kayo ng konti. Kulang ata yung isang oras. O tapos yun nga po yung yung bunso ko. Siyempre, devotee ka ni Mama Mary. Siyempre, meron kang image. At andyan si Mama Mary, andyan si Santo Niño. Yun po yung aming ang mga imahen sa bahay. Yung ganyan. Siyempre kwento mo at ganyan. Medyo napadami ng konti. Kasi po yung aming mga sa bahay, nandun po sa sala. Hindi namin nilalagay sa kahit na sinong mapunta, at least makita nila na Tsaka yung mga bata, para hindi sila malikot. Yes. Kasi panakot Nakita mo. Hindi naman. Para galangin, respeto. Tsaka sila ay palaging mali, dahil nga doon. Sabi niya, 7 years old pa lang si Bunso. Sabi niya, ang bahay po ba natin ay bisita sa chapel o simbahan? Ganon. Parang ganon na rin. Yes. Sabi ko, kasi nga, yung tahanan natin ay isang maliit na simbahan. Opo. Yan, andun tayo. Kaya kayo ngayon ay magbayad, ganyan. Isa namang si Bunso pa rin yan. Isang okasyon naman. Dahil millennial na siya si Kuya, hindi siya siya
yung parang Medyo- nakukuha pa sa atin sa ano. O alam nyo naman po yung mga millennial pala tanong ng tanong. Maging ito yun, yung mapagbigay sa kapwa, yung ganon. Bawat yung toys niya na Hindi na bibili ginagamit. ng toys, ganyan. Tapos siyempre, di-display, gano'n. Siyempre, kung minsan matanong mo, asan yung ano dito, ba't nawawala ata? Hindi po ba sabi nyo, mapagbigay? Kapag hindi ko na po kasi yung kaibigan ko, tsaka yung kalaro ko, walang ano. Lahat ngayon, yung sana merong memorabilia na ano. Merong isang malaking truck na ang ganda, yung parang limousine. Binigay po sa kanila. O syempre medyo aalagaan mo. Pero the rest. Nung ano na siya, grade 6 na wala. Bakit wala na yung ano? Kaya ngayon wala na silang display na memorabilia ng mga bata sila. Pero si kuya, dahil iba yung age ano nila, mahaba po yung age gap nila eh. Siya, naaayos pa niya noon. Nakaipon kami ng mga 3 sakong mga gano'n. Nung sila na, yun siya na. O yun. Malinis na kasi. Mahilig ng nagkukula, naayos ni... O si kuya naman, nakaano lang na gano'n. O si pamigay, yung gano'n. Siya, so ibig sabihin, hindi na kami naglilinis kasi nga, Lagi. napamigay na lahat. Very good naman pa. Yun nga Sinasabuhay yan. Yes. Opo, yung kanyang, yung mapagbigay, yung obedience, tsaka yung humility niya. Hanggang ngayon naman, sabi, ito rin po yun sa ano, parang kasi nga, pag nandyan na po sila sa edad na ganyan, 25 na po yung my favorite bunso, Ayan. 25. Aha. O my favorite kuya, Yan. Okay. 30 Pareho siya na may po. favorite. Eh, kaya, 30 na. 30 and O siyempre 25. hindi mo na po gaanong masama sa ano, sa Mga kami na lang, okasyon, oo. oo. Tsaka kami na lang dalawang makikitang nagsisimba na para kaming mga young ones ni Yes. Paparazzi. Kami lang dalawa para kasi sila meron na silang ibang Kasama. dahil nga sa edad na nilang Mga ibang ganyan. lakad na. Iba Oh, na yung sabi ko, schedule nila. Parang hindi ganito yung dyan sinatatang. Oh, nakikinig Tanong ni sila. Satang, para daw hindi ka na nagsisimba. Ay, naku, sabi niya. Nagsisimba kami sa ibang ano lang. Sa ibang parokya, sa ganyan. Meron ako nakita, yung naalala ko, yung ayaw niyang tinitingnan siya ng mga tao. Siya na lang. Kasi kaya, siyempre makita ka nila sa kaparokya kanila. Makita ka nila, titingnan ka. Siya, kaya nagpupunta ng ibang parokya para hindi siya kilala. Sabi niya, yung mga kaibigan ko nga, yung mga kasama ko, sinasama ko na magsimba. Kahit din nyo kami kasama. Kayo na lang ang mag-date. Tama. Sige, yung So, ganon. kaya ngayon lagi kayo nagde-date, no? Sa Laging kayong simbahan. dalawa ni brother, yan, no? Sister Net? Ma'am Agnes, ano po ang kahulugan ng pagiging Marian devotee para sa inyo bilang ina at ganun din naman sa inyong pagiging guro? Yun pong ang pagiging isang Marian devotee, isang biyaya ng Panginoon. Kasi nga, lahat ng tinatahak mo sa buhay, yung dahil nga Marian devotee ka, kasi to Jesus through Mary. Palagi kang nakakonekta. Hindi ka lang parang sabi ko nga sa mga sabi kong mga alaga akong bata doon sa ano, ang prayer natin para tayong may nakikipag-usap sa telepano kay God. Pero yung ating pagsisimba and through Mary, yung pagrorosaryo natin araw-araw, yung ganyan, yung praying the Angelus and the Catena Legion is na sa kanila yun yan. Pagkatapos na automatic na. Ayun ang video call natin. Kung may tayo, ayan, video call yung natin ganun kay Mama Mary sa ating palaging ine-emphasize sa kanila
to Jesus through Mary. Hindi ibig sabihin na meron tayong devotion kay Maria, sabi ko nga po sa kanila, na yung ano po yun, yung si Maria na yung ating nilalagay sa ano. Siya ang ating tagapamagitan. Siya ang ating gabay, no? So, yung pong mga bertudis niya sa pagkikipag in our everyday life in the family, tapos yung pagkikipag ano sa mga ibang tao na kahit na kung minsan kasi kayo nga po yung ang aking personality kasi hindi lang ako parang soft spoken kung minsan o ganun. Pero kapag na-trigger na, wala nang at lalo na tungkol sa pananampalataya. So siguro nga ganito po yung teacher, lalo na yung kasama mo mga bata. Kaya nga po yung puso ko po ay para sa mga bata. So yun na yung aking yung sa school, no? Nasakop ng parokya. Kami ngayon ay yung 5 schools nasakop ng parokya bilang catechist. Tapos na hindi lang yung tungkol sa mga sakramento. So isisingit mo na naman yung pagka Marian devotee mo. Para nga sila mag-umpisa, palagi ko po sinasabi, sana mag-umpisa kayo katulad ko. Grade 5 pa lang, tapos pa hindi nyo malilimutan kahit mawawala pa yon, sigurado nandun na sa puso nyo. At talaga nga, isang malaking biyaya para sa akin na magkaroon na mabuhay ulit yung Legion of Mary sa Parish of Santo Niño. Kasi nung bago lahar yon, nandun pa ako. Tapos after lahar, syempre po, na-displace, hindi pa matagal. Pero nung meron isang parish priest namin, inaayos sana nila. Kaya lang po yung mga, syempre hindi ka naman maka-enter kagad kasi member lang po ako. Syempre you give sa dating officers. So sila yung sabi ko, doon ako sa likuran nila. Hindi po kaya ngayon po talaga po sigurong in God's time, in God's perfect time, sabi po nila. Siguro kung noon na hindi natin kahit magagampanan, hindi full time. Dahil nga meron pa pong nagtatrabaho pa. So ngayon, retired na. Kaya po, pasensya na po kayo kasi kung minsan yung humor, di ba? Yes, O, yun po. Tapos yung, ngayon, concentrate po sa mga kabataan. Lalo na yung mga school age para doon sila magsimula, hindi na nila malilimutan. Kaya ngayon parang kahit marino yung pokpok na para baka mawala na sila ng the school age. Alam nyo naman po yung ngayon maraming mga distraction, no po. So double time talaga. Malugod ko pong ibinabalita na yung mga ibang kabataan sa sa parokya ng Santo Niño, kahit na yung hindi natuturuan sa eskwelahan, ay na-reach out namin through our coordinator ng LOM na walang iba kundi Sister Doors. Tapos yung ibang shout out po kina Sister Lenny, sina Sister Dolly, Sister Fidela, at Sister Julie. Sila po yung mga angels na kasama ko sa mga kabataan po na hindi namin na reach out sa mga schools. Yung kung minsan nasa kalye lang sila or nasa so yung gusto, kinukuha po namin. Yun po yung nagiging namin ngayon sa yung apostolate namin sa Legion of Mary. Sana po pagdasal po din natin
nung mga naunang panahon, yung parang Black Rosary, pero hindi po Black Rosary yun. Kasi Black Rosary natin, Black Rosary with a BLOCK. Baka po akala nila yung Kulay black. itim. Ay, kulay black na po. So, ibig sabihin by black ng mga purok-purok. Sana isama nyo kami sa dalangin nyo na mag-materialize po every home, magbibisita si Mama Mary ng one week. Tapos babalik. Yun nga. Meron naman pong iiwang mga kopya yung sa mga hindi pa gaanong bihasa sa Rosario. Kasi nga, yun pong Rosario ni Mama Mary, yung pag naglimi ka doon, yun na yung buhay ni Jesus Christ. Yun na yung buhay ni God the Son po natin. Kaya nga, to Jesus through Mary. O yun Yes, po. okay, thank you po. At idagdag ko, no, dahil po binanggit nyo na po ang inyong mga angels, ang ating mga angels, no. Dagdag natin yung ating kaisa-isang thorn. Ay, sorry. Sige, kayo po Sorry. magbanggit sa pangalan niya. Sorry, Brother Rome. Sorry, Ayan, si nalimutan Jerome. ko. Si Brother Jerome, no? Youngest. Pero, ayan, lagi siyang saludo po ako nandyan. sa kanya, dalawang. Ayan, Brother okay. Jerome. Yan, Sister Net, anong masasabi mo? Di ba, nakaka-overwhelming kasi information, Oh, no? parang hindi na ako makapagsalita sa mga sinabi ni Madam Agnes. Talagang punong-puno ng pagiging devotee niya kay Yes, so- Inang Maria. At pero of course, ayan, kahit na talagang napakabilis ng oras, it's already 10:51. Diyan lamang po kayo, no? Gusto sana namin hindi na tayo mag-break, no? O kung pwede na ba? Napagod ka na ba, sis? Hindi pa naman. O Kasi sige, parang total kulang naman. yung isang oras. Ayan, total naman po. Talagang kailangan dire-diretso na, hindi na po magbe-break. Anong susunod natin tatanong kay Sister, kay Oo, Ma'am idiretso na Agnes, natin. no? Oo, no? Ayan, sige. Ma'am Agnes, paano po ninyo nararanasan ang paggabay ni Maria sa inyong pang-araw-araw na buhay? So bilang isang ina, sa aking mga anak, kung minsan may problema din. No? Siguro mula pagkabata, dahil nga doon ako na yung nakikita mo na ay nai-instill na sa akin yung mga virtues, 10 virtues of Mama Mary. Yung kahit na sabihin nilang mataray ako, pero yung kababaang loob, makikita. Kasi hindi lang ako pala pero pag tumaas yung kilay ko, pero yung kababaan ng loob nandun naman. Yung pagkatapos lalo na sa mga bata, lalo na yung mga pag napagsabihan, hindi ibig sabihin na pinagsabihan ka, sabi ko nga sa kanila. Ito yung banat ko pala. Hindi ako galit sa'yo bilang tao, bilang bata. Hindi ako galit sa'yo. Galit ako doon sa ginawa mong hindi tama. Kung hindi ako magagalit doon, nakala mo tama yun. Yes. O yun nga sabi ko, Mama Mary, tama ba yung mga ko? Kasi nga, yung parang na sa akin, yung stigma sa akin, yung antaray ng yung ganun po. Pero hindi naman, pag nagkasama na tayo, hindi naman. Pag tinignan na, ang strong ng personality yung ni ganun. Ma'am Tapos kung Agnes. minsan nga, hindi ko naman to, kaya yung bangs ko dito. Kaya hinahaba niyo yung bangs nyo, no? Kasi yung para kilay yung- natin ang medyo, kaya nga sabi nila, kilay is life ba yun, no? Kasi yun, nagkataon yung kilay ni Ma'am Agnes, at saka ako din medyo nakataas ng konti dito. Kaya medyo pag nagkamali ng angulo, parang bawal siyang kausapin. Pero kabaligtaran. Opo. No? Yun nga, yun po, yung sinasaboy si Maria, yung si Mama Mary, yung kanyang paggabay sa akin. Matatawa pa kayo. Sunod natin sa pag-aaral, mula pagkabata, pag-aaral, pagdadalaga. O ito pa po, pagnonobyo. Ayan. Sa pagnonobyo, siyempre sabi, bukod na meron kang biological mother, dahil nga being a Legion of Mary, lahat ng gagawin mo, isasangguni mo rin, bago mo Santa Maria, ipanalangin mo po ako dito sa aking
kung sino yung nonobyohin ko yung gano'n. Talaga, o di ba? Kaya Oo, talagang ganda talagang- ng oo, nakuha. oo. Pinadala sa kanya? Totoo po yan. 2 beses na parang ikakasal daw ako hindi ko alam. Yung gano'n po, yung gano'n. Yun nga sabi ko po, dahil kung minsan kahit na meron akong kapilyahan, sabi ko gano'n, wag niyo po akong, yung sana parang, ito po yung talagang ano ko, sana po yung parang katulad po ni Saint Joseph, yung gano'n. Opo. Yung gano'n yung magiging ano, yung, yun nga po. Ayan, ako lang nagsasalita sa amin. Yun po. Parang sa akin, biglang Opo, parang na naniniwala sila. Palagay ko yung sa akin doon is dahil nga hinubog na siya, no, nung kanyang devotion, credible siya, no, dun sa kanyang desisyon, 'di ba? Isasangguni niya, pero ito yung desisyon Ano sa tingin niyo? So if it's seamless naman siya, sasabihin ng pamilya niya, sige, go. Even dun sa mga nakakasama niya. And ayun, I think, Sister Agnes, connecta namin dyan, no? Ito last question na to, no? Bilang isang guro at saka katikista, no? Halos pareho naman sila, no? Ano-ano yung mga pamamaraan? I think medyo nabanggit na nyo to kanina yung tough love, di ba? Pero yun nga, ano ang inyong pamamaraan na ginagamit para makahikayat or mahikayat ninyo, itong mga bata na ito, na tularan, no? At mahalin ang ating mahal na ina. So yung pong pagiging huwaran doon sa mga 10 virtues of Mama Mary. Palaging yung sabi ko nga po mula umpisa, yung aking buhay doon yung 10 virtues of Mama Mary. Yung deep faith to God, kahit anong mangyari. Kasi alam mo, andyan naman siya. Hindi naman, sabi ko nga sa kanila, andyan andyan ang kalaban. Kahit kasi nga po yung mga iba, in their very young age, meron na silang pinagdadaanan sa pamilya nila. So, andito si lola nyo na disiplinado. Yung ganun. Your disciplinarian lola, sabi ko ganun. Pero makita mo naman sila pag hindi ko inaalis yung meron na kasi Virgin Mary nung siya ay siyempre sweet naman siguro siya. Pagkatapos namin ng aming dasal, meron kaming group hug. Ayun. Kahit meron kung minsan na hindi sila, kung minsan may nagtatampuhan dyan. Yung group hug natin, hindi lang isang ganun lang. Bibilang pa kami. Matagal talagang yung higpitan pa ninyo. Brotherly and sisterly hug. Siguro yung mga yung mga bata nun. So kahit na kung minsan na pagsasabihan mo sila at sinasabi ko naman talaga yung dati kong linya na hindi para kundi yung love, kahit na tough love na-feel naman nila Kasi kung hindi na nila ma-feel, mawawala na sila. So alam po ninyo kung ilan po sila. Ang tawag ko nga sa kanya, 12 bulinggit sa apostles. Para silang 12 apostles, 12 sila yung talagang regular. Yung iba, they come and go, yung ganon. Kapag meron, yung parang pag meron silang time. Pero sila, kahit wala ako, kung minsan wala ako, andun sila. So kaya kung minsan, yun nga, kahit na meron kang iniindang pag sinabi nilang, andito na po kami. Pupunta ka. Buti na lang binili ako ng tri-bike. Pero yun po. Tapos po yung mga nakikisama po ako sa kanila. Kahit puti ng bukong ito, minsan you will go down to the level of the children para hindi sila ma-antipatika sa'yo. Tapos kita nila parang si lola nila na wala na. Ayun, meron kaming kuminsan yung banding time. Yung sa Legion of Mary, po kasing tawag doon yung sa outdoor function. Pero yung pong outdoor function na sinasalihan namin sa main namin, iba pa po yung banding time namin. Banding time namin doon kasi doon ngayon meron pong
yung playground. So doon sila. So lahat ng mga gusto nyong ano diyan, lahat ng even you shout at the top of your voice, pwede kayo diyan. Pero doon sa in the proper place, sa simbahan, lahat ng sara. Gusto ko nga po sana maano. Yun yung rule Madali yan rule. Rule Tapos, number 1. Yan, number 2. Yun nga po, pagkatapos noon, pero sana, yun nga yung inaano ko sa kanila. Before yung happy, bago mo kunin yun, di ba pag may tiyaga, may nilaga yung ganun. Yes. O yung una muna sila, kasi nga yun sa Legion of Mary, Devotion to the Nation. Tingnan muna namin yung playground, kung maayos o hindi. Sigurado may dumi dun eh. O, mag-aano sila. So, magpupulot muna kami. Kasama ako nagpupulot. Kasi si sister yung nakaganyan. Hindi. Dapat on hand ka para nga alam nila. Kasama ka nila. No? Nandun ka rin para sa kanila. O, yun po yung ano. Kaya, kung minsan, ngayon, dahil nag-umpisa po sila 5. So, ngayon, nadagdag sila ng 7 po yun. 7. Naging 12 na po sila. Sana, dumagdag pa po sila. Yun, para... So, ako yun po yung parang lola nila. Lola nilang... Hindi ko alam kung ano yung tawag nila. Si Groovy Lola na disciplinary. Yung ganun. Groovy Lola, yes, no? Ayan, thank you po, sis, no? Ang galing, no? Tama, no? Ang sikreto or ang ginagawa ni Ma'am Agnes, no? Yung una, paalala sa virtues, sabihan kung ano ba yung tama, no? Tapos, niya group hug, tapos hindi nawawala yung kanyang pagiging young at heart. Siyempre, no? Tapos yung bonding regular, no? Ika nga, dun sa bonding nila, nagre-report kasi sila weekly, no? Hindi rin, ang ganda dun sa ginagawa ni Ma'am Agnes or ni Sister Agnes, yung hindi lang puso ang kanyang pinapakain. Sinisiguraduhin din niya na meron silang sasaluhan. Simple man yan. And ang ganda nung hindi lamang kayong kapwa-tao mo yung minamahal mo, but we've learned noon na pati yung environment, di ba? So, you make sure, malinis ang paligid, tanggalin niya mga nakakalat. So, Sister Agnes, I think, no, may hihingin tayo sa kanya, yung kanyang mensahe, mamaya. Ano po yung mensaheng gusto nyong iparating sa ating mga kabataan at pamilya upang mas maging malapit sila kay Mama Mary? Isa lang po, pray the rosary. Hanggat maaari kung magagawa natin, buong pamilya magdadasal. Mayroon naman, kung sabi hindi nila alam, meron naman po tayong mga leaflet o na mga yung guide, how to pray the rosary. At dasalin. At hindi lang, sabi ko nga, hindi lang po yung true lips. Dasalin natin at paglimiin ang bawat misteryo ng rosaryo ni Mama Mary. At mapapalapit ka kay Jesus kasi yun po ang buhay ng kanyang mahal na anak. That is the life of God the Son hanggang sa huli. Lahat po ng yun, bilang pagdadasal po doon sa rosary, parang nagse-self-study ka na rin about Jesus. Kaya nga palagi kong sinasabi, to Jesus through Mary po. Yan. Okay. Yan, grabe. Salamat po, Madam Agnes. Siguro sa susunod, Oo. Isang oras at kalahati. Parang meron kulang po akong talaga yung gustong oras. Sige about po. being a devotee. Yes, sister. Para medyo Tip, bale. Opo, yung at hindi naman natin na being a Marian devotee, it does not mean that Mary is valued more than her son, Jesus. No? The truth is, the more we recognize Mary, the more na napapalapit tayo sa kanyang, the more po na napapalapit tayo sa kanyang anak. Kasi nga, yung mga
yung sabi, alam naman po natin na paulit-ulit daw. Kasi kahit ngayon, yung mga bata, kung hindi pa ulit-ulit, nawalan. Kung hindi pa ulit-ulit. So ngayon nga, no? So the more we love, we hold on to Mary, the more we love Jesus. And being devotion to Mary it means that it is a way to deeper our faith in God through the rosary. And it's like having a personal connection to God na rin. Dahil nga sa pagro-rosaryo natin. At pag po naano natin yung rosaryo, it's so beautiful. At yung karanasan mo, yung parang pag hindi mo ginawa yun, parang hinahanap-hanap mo na. Ganun po yun. Wag po tayong sa Kapampangan, detang mangaynipan. Eta po mangaynipan kasi kapag binili mo, yung kaya kang yung buong your full buong pag-iisip, buong puso, paglimian Attention, mo, kulang pa po 'yun. Yes. At saka totoo naman wala daw sobrang dasal. Opo. Yan, thank you, Sister Agnes. And, sige po. To Jesus through Mary. We pray the rosary as a family because the family that prays together stays together. Yes, okay. And sis, palagay ko kailangan nating iparinig na sa kanila yung pangalan ng ating mga kasama ngayon, no? Sige, hati kayo. Okay, so Ayan. ito po ang ating mga FB viewers. Chris Yalon, Dane Palor, Ami Sese, Margie Talagtag, Tess Magallanes, si Tita Sheng Pangilinan, Yes. Michelle Deang, Azon Navarro, Josie Cruz, Rose Panes, Viel David, Arthur Lavapi, Lacambini, Constantino, Nash Ocampo, Jumla Guevara, Didit Valencia, Manalese Cora, Zaira Gomez, Lia Alayon, Lenny Papio, si Ninang Lenny and Marites Velayo. Baka gusto pong basahin ni Ma'am Agnes. Yung Sir Agnes, kaya? Kaya ng mata? Kamarongan, Chelsea Concepcion, Teresita Santos, hello po, Melanie Doong, Marilu Genzon, Charles Parungaw, Miles Ocampo, Nympha Purpura, Arlene Sisi, and Mariz David. Meron pa. Ganun din naman po. Sige po, happy viewing din po. Ay, ang dami pala. Elmer Balite, Mary Ann Bales, Rowena Santiago, hi. Lourdes C., Susan Pineda, Cindy Iya, Maria Teresa Reyes, Rosalinda Dizon, Regina Salas Punzalan, Antonio Gamit, May Reyes, Liza Jos Galacia, Riza Daguz Razalo, Gerald Lingat, Gorgonia Badenas, Aribe, Mina Dimalanta, Shirley Calandog, Perez, Arlene Jeronimo, Pau Labapi, hello Pau, Yana Sarmiento, Gian Aguro, Vicky Nambatak, Emerson Reyes, Freddy Inoncilio, Che Lapid, Tan Lota, and Janice Diego. Salamat po. Ayan, maraming salamat po. Happy viewing din po kay Brother Arnold Lansangan Carion and kay Sister Julie Lopez. Ayan. At of course, yung messages natin, sabi po ni Brother John Singyan, Maya Paabak po, sisters. Hello po, Sister Agnes. Ayan. Balita ko, dumalaw silang mag-asawa sin yung kanina. At of course, sabi ni Sister Teresita Santos, good morning po. Salamat po, Sister Tess. And si Nash, sabi niya, Nash Nino Dagaria Ocampo, Maya Paabak po. Salamat, Brother Nash. Yan, so, wow. Very challenging. Talagang lagi mong Kulang po nadidinig. yung oras, no? Deep, no? Deep faith, no? Tapos, of course, yun nga, 10 bertudes ni Maria, no? Ito yung pinapractice, isinishare, at talaga naman, laging kinakapitan ni Ma'am Agnes, no?
At of course, pero bago tayo matapos, Sister Agnes, again, hindi ito yung last for this program, no? Palagay ko, meron pang susunod, no? At syempre, bago matapos tong ating programa, ay hintayin pa rin natin. Already ka nasabi mo na ba yung takeaway? Kanina parang medyo may mga clarification na siya. But of course, bigyan pa rin namin ikaw ng chance. Siguro greetings din at saka yung takeaway. Kahit super short lang. Greetings sa mga. Mhm. Ano po kasi sinasabi ng mga millennial, yung mga Gen Z, shout out po. Ayan, Ganon. Shout out sa kumari kong si Exabala. Siya po ay kasama din sa Kakaluguran Community. Sa aking si Ate Leng, baka na ikaw ay nakikinig ngayon. At siya po yung aming yung mga CA namin. O yung aming mga CA patient, nakikinig kayo ngayon. Yung si Tita Belen. O lahat po ng mga LOM juniors na nandyan at yung aming mga katikistang kasama. Shout out po. O si Labi Dabs daw. Si Papa Rachi, kung nakikinig sa Kubo. Ayan. Ayan. Siyempre, si Mang Banang at si Tatang Si Aming. Ampong Aming, tsaka si Mama Banang. Yung mga dalawang nagtatrabaho po yan, busy sila. Maraming salamat At po sa happy pagkikinig. fiesta po sa inyo, Sister Oo Agnes. nga po, no? Bukas na. Opo. Ayan. Tayo po ay sisimba yung mga doon, 6:30, 7:30, 9:30 at 10. Then, Tapos 5 p.m. po. yan. Okay po. Salamat po. Thank you po. Salamat po. At of course, syempre, bago po tayo magtapos sa ating episode, tayo ay pangungunahan ni Sister Net para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa iyong paggabay sa aming programa. Salamat sa bawat aral, inspirasyon at biyayang aming natatanggap. Patuloy mo po kaming gabayan sa aming buhay pananampalataya at naway maisabuhay namin ang iyong kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos. Bigyan niyo po kami ng grasya upang sa bawat araw ay mapalapit kami sa iyong anak na si Jesus. Amen. Ayan. Thank you very much. Ay, sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Amen. And thank you very much, Sister Net. And of course, Sister Agnes, maraming salamat. Salamat sa din po iyo, sa no? pagkakataon. Imagine, no? Bitin pa yung kwento na yun, Sister Net, no? Pero hindi kita nabigyan ng chance na magsalita, Sister Net, eh. I'm sure dun sa mga sinabi ni Sister, nakaka-relate ka dun, eh. Baka meron Ay, kang... opo. Super late kasi bilang medyo na ako kasi yung lamig pa ng talagang nababawasan na yung boses ko. No, bilang isang mother na kagaya ni Ma'am Agnes at saka teacher din, no? Talagang relate po ako sa mga experiences niya. At saka nakakainggit nga kasi talagang siya, yung talagang lahat, yung pagiging devotee niya kay Mama Mary, talagang makikita mong isinasabuhay talaga niya. Kaya talagang isa siyang mabuting halimbawa talaga, no, sa ating mga kabataan na nakikita naman natin hanggang ngayon talagang ginagabayan po niya yung mga maraming bata, no, para paglaki ng mga bata din yon maging kagaya sila, no, maging halimbawa nila si Mama Mary. Yan. Well, thank you very much. And of course, special thanks din kay Ms. Mika, kay Engineer Charles, kay Ms. Weng, at saka kay Sir JM, nandyan sa ating tech booth. So, palagay ko, magpapaalam na ako. So, of course, mga kakaluguran, kabalens, no? Kabarkada man yan, kakwentuhan man yan, no? Maraming salamat po sa inyong pagantabay dito po sa amin. 1 oras at kapurit na oras po, no? Nadagdagan po, no? Sana po ipatuloy niyo po kami ipanalangin, no? Hindi lamang po ito pong ating programang Balayang Malugod Kang Maria, kundi yung lahat po ng programa dito po sa 91.1 Bright FM. Alam niyo naman po na ito ay ginagawa namin para sa inyo. Ayan, tulungan niyo po kami, panalangin niyo kami na may pagpatuloy namin lahat-lahat at magkaroon pa kami ng mga magagandang programa. Muli po, sa inyo pong lahat, maraming salamat. And ang inyong kakaluguran, Doris, saying, thank you
And to God be the glory. At ako naman po si Sister Net na nagpapaalala na maging inspirasyon nawa natin ang ating mahal na Birheng Maria sa ating araw-araw na buhay. Maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na episode ng Balayang Malugod kang Maria sa February 21st, 3rd Saturday, dito po sa Archdiocesan Radio Station of San Fernando, Pampanga, DWL 91.9 Bright FM. Kakaluguran, may good news kami sa'yo! Maaari mo nang suportahan ng ating Radio Apostolate at ipadala ang iyong tulong by becoming a Kakaluguran 919 member. I-message lamang ang iyong pangalan, space, yes to Kakaluguran sa ating Facebook page, Bright FM 91.9 o sa number na 0949-609-5478. I-fill out ang form at hintayin ang verification message. May mga exciting gifts and activities kami inihanda para lamang sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Halina't sumali sa ating community at lagi mong tandaan, kahit sino ka man, kahit nasaan ka man, may kakaluguran kang handang makiramdam. Isang magrasyang araw, kakaluguran! May bagong chika ako sa'yo. Alam mo ba ang latest usap-usapan ngayon tungkol sa 91.9 Bright FM Facebook page? Ito ang bagong 55 pesos ko, subscribe ko. Mas pinadali at abot kayang tulong para sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa radyo. Kung paano? Madali lang. Una, bisitahin lamang ang 91.9 Bright FM Facebook page. Pangalawa, i-click ang subscribe button at pagkatapos ay pindutin ulit ang makikitang subscribe button na may nakalagay na 55 pesos. Pangatlo, piliin ang payment method. At hintayin ang confirmation ng iyong subscription. Ang inyong 55 pesos na tulong pinansyal kada buwan sa pamamagitan ng pag-subscribe sa ating Facebook page ay malaking tulong para sa mas marami pang kakaluguran na makakapakinig sa mabuting balita ng Panginoon. Kaya naman, hikayatin na ang pamilya, kaibigan at kakilala na mag-subscribe. Maraming salamat!